Yung grass fire dito sa may Mangkok, Kalasyaw. Na makailang beses na tong nasunog na to, lalo pag summer. Yan, naulit na naman ito. Buti na lang ay malayo yung mga kabahayan, kundi madadamay talaga. So palapit na ng palapit dito. May isang bumbero na doon. Yun, may isa na. May nakarating na isang bumbero. Binubumbahan na yung malakas kasi yung hangin, kaya at mabilis kumalap. Yan, delikadong umabot yung yung apoy doon sa may bandang kabahayan doon sa may subdivision. Kaya kailangan ay mabumbuhan talaga ng bumbero. So isang truck lang yung dumating, baka pagpahubusan ng tubig ay kailangan dalawa yung bumbero dito. Kailangan dalawang bumbero kasi yung banda doon hindi maaabot ng bumbero, yung apoy doon sa bandang dulo. So dito lang sa may gilid. Yan, so hanggang dito lang abot ng bumbero, pero banda doon binabasa niya yung mga bandang banda dito para kahit na may suminding baga, hindi na masusunog. Yan, so kulang yung bumbero na dumating, kailangan dalawa. Hindi pa abot yung banda doon sa may